natin. Simpleng dish lang yan. Lutong Bisaya. Diyos ko, ang sarap niya. Ang dami mong makakain kanin dyan. Tsaka masustansya yan kasi more on kamatis. So, ayan na ang ating pagkain now na tawag doon, ginisa sa kamatis na tuyo. Sarap talaga. Lutong Bisaya pala to guys. Tapos, pag hindi ko masyadong, pag naumay ako, meron akong suka. At saka, hilay tubig, and then, kanin. Saka, magkakamay ako. Guys, kasi ang sarap sobra sa kanila. Sobra as in. So, let's eat na. Para matanggal na yung craving ko dito. Yung sabaw niya guys, as in, sobrang sustansya net. Kasi purong kamatis yan. Girl! Purong kamatis yan. Ingat lang kayo kasi matunog. Ay, matinik. Yung maingay pala dyan, yung bagat-bagat. Pagpasensya nyo na, nagtuturo sila sa anak nila, pero galit sila. Ganun. Yung iba na pala, gusto na kumain. Alam nyo naman ako, kailangan sa iba na tapos na lahat. Bago. Diba? Bago. Pero, ang iyan ako, tayo ko ako. Sarap. Sige. Ito yung namiss ko sa probinsya. Kasi sobra. Yung mga pagkain ganito. Matinig lang. Kasi kinalakayan ko to kaya hinahanap-hanap ko yung lasa. Tsaka mama ko magaling. At masarap. Kaya siguro malusog ako. Kaya sabi nila, kahit naging isa daw ako, sarap na sarap daw ako kumain. Sabi ko, oo naman. Bakit? Kailangan ko ng kasama para ano? Para tawag doon? Para malakas ako kumain. No? Kahit po tayo, katulad ng kasama. Kumain na maayos. Para tawag doon. Hindi tayo magkasakit. Diba? Hindi tayo magkasakit. Kain natin yung masustansya. Sa bahay kasi ako, ang hilig ko sa gulay. Sobrang hilig ko sa gulay. Kaya ang sarap talaga guys kasi. Tapos ito yung kakainin mo sa sisap namin siya. Tapos ang harap
na kinakainan mo is bukid. Ay, nako. Kahit tumaba ako ng tumaba, okay lang. Alam mo kung, tawag na. Alam mo kung tawag yun, yung pinanganganak ako sobrang yaman. Oh my God, shit. Hindi ako nandito, guys. Hindi ako nakatira sa Manila. Alam niyo kung saan ako natira? Sa probinsya. As in, gusto ko ang buhay sa probinsya. Simple lang. Hindi ko naman, sa akin lang yan ha. Kung ikaw sugod sa Manila or sa city, okay lang. Pero kung ako lang, kasi walang makakapantay talaga sa Manila. Ay, sa Manila, sa probinsya. Mga ibang bansa, hindi sila. Probinsya ang gusto ko, fresh lahat. Tapos magtatanim-tanim ka. I love it. Kaya nga minsan tataka kayo, di ba? Kasi ako probinsya na talaga ako. Lumaki ako sa bukid noon. Natira din ako sa Cebu. Then dito sa Manila. Naisip ko lang, bakit kaya yung mga troll probinsya gusto pumunta dito sa Manila? Di ba? Eh, mas masarap naman ang buhay sa probinsya. Kaya kung kayo, okay naman yung buhay nyo sa probinsya. Hindi na lang kayo. Kasi dito sa city, magulo sobra. Ay, kain pala tayo guys. Saka habang nanonood kayo, kumain din kayo. Kung meron kayo, sabayan niyo ako. Ganun. Kasi, lalo na pag ako ang kasabay niyo kumain. Ay, shit. Perfect ang life niyo. Tataba kayo. Tapos ako lahat magluluto. Ay! Magsisisi kayo dahil hindi masarap yung luto ko. Magsisisi kayo dahil kumain kayo sa ng luto ko at tataba kayo. At saka ito palang eyeshadow. Yan mag-isang kam. Pero, ano pala to? Pagka mga taga-probinsya. Kaya, pag ninanamnam ko lahat. Minsan kasi, pag kumain ka na, kunwari, na-miss mo yung ganito, kasi ganyan yung pinagay mo sa probinsya. Tapos niluto, tapos kakainin. Parang meron mo lahat. Nandun ka pa nakatira, gano'n. Sarap. So delicious.
madami pa. Hindi ko na ano yung suka ko kasi sarap ng lasa talaga. Nilagyan ko siya ng asukal guys kasi para yung alat niya sobrang alat-alat, diba? Kasi yung tuyo maalat na yan. Tapos nilagyan natin sinigang mix. Ayan. Siyempre, kaya nilagyan ko rin ng what you call that? Asukal para ang balance yun. At saka itong suka. Ininom ko para tawag doon. Agad umay. Hanggang ang sarap. Wala akong masabi sa sarap kasi. So, eto. Mamaya, pag ginutom ako, eto ako. Ganyan. Para hindi nasasayang yung pagkain. Diba? So, sana nasarapan kayo sa niluto ko. I-try nyo kung gusto nyo. At kung magustuhan nyo, at least meron kayong alam na lulutuin ko na kung kayo. So, thank you so much for watching, guys. For my vlog. Thank you, Lord. Excuse me. For my vlog. And then, see you in my next one. Thank you. Bye-bye. Please like and subscribe to my YouTube channel.